Hello mga Yinyans! Good morning! Please subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update ko sa video na i-upload ko. Ang vlog natin ngayon is gagawa tayo ng kilawin almusal, no? Ulam. Ulam kasi may kanin na kulang na lang ang ulam. Okay mga Yinyans, itong yung recipe mga Yinyans, just keep on watching. Bali mga Yinyans, ito yung dilik-dik ko na biraw-biraw. Biraw-biraw ang tawag yung mga yan. So, yung yung dito ako dito sa Pangasinan, biraw-biraw. Bali, para siyang mahaba siyang isda. Matinik siya kaya iniwa ko lang maliit, dinidig ko. Kaya mga yan. Sa mga yan, ito yung tawag dito is munamon sa Pangasinan. Sa amin sa Bisaya, sa Mindanao is Bulinaw, no? Dito naman sa Pangasinan, ang Bulinaw is lugar. Okay mga Yinyans, just keep on watching. Mga Yinyans, ito yung ingredients na ilalagay ko sa kilawin. Luya, no? Para masarap siya. Maanghang-anghang, tapos may sili pa, mas lalong maanghang, tapos may pipino na nagpapalasa din. Then, sibuyas. Okay mga Yinyans, ito yung apat na ingredients na ilalagay ko sa kilawin na pang ulam. Okay mga Yinyans, just keep on watching. Nga pala mga Yinyans, ito pala yung itsura ng biraw-biraw. Ayan po, nilagay ko pa siya sa kawali kasi lulutuin ko yan, tsaka ipakain ko sa aso kasi may aso kami dito. May ulam na yung aso namin. Libre na yung ulam yung aso namin, hindi na ako bibili ng ulam. Okay, mga Yinyans, ito yung biraw-biraw. Parang yung laman lang niya ang kinuha ko. Pero kahit yung laman niya lang, may tinik pa rin yun. Kaya inano ko sa ilalim. Tawag dito. Hiniwa ko rin na dinik-dik ko siya ng maliliit. Okay mga Yinyans, ayan ang isda na biraw-biraw. Ayun na mga Yinyans, napiga na po natin. Ngayon, titipan natin ito, ilagay natin mga ingredients, at ito naman ilagay ko dun sa niluto ko para sa pagkain ng aso. Ito ang natirang suka. Mga Yinyans, fresh na biraw-biraw galing sa tabing dagat. Okay mga Yinyans, ilagay natin yung suka. Iluto natin ito para sa pagkain ng aso. Ngayon, hugasan to, dito tayo magtitimpla. Okay mga Yinyans, just keep on watching. Ayan na po mga Yinyans, ang ating kilawin. Haluin na lang siya. May asin, yung pinangito ang ingredients kanina, sili, pipino, sibuyas, tsaka luya. Okay, tsaka yung pinagay natin ng kunting suka. Okay mga Yinyans, haluin na natin at takap kainin at mag-almusal na tayo. Okay mga Yinyans, salamat sa panonood. Just keep on watching. Hello mga Yinyans, okay, kainan time na mga Yinyans sa ating inaahin na almusal, kilawin, biraw-biraw. Okay mga Yinyans, kainan na. Okay. Ngayon, salamat sa panonood. Ito ang kilawin biraw-biraw, napakasarap. And sana nasa mabuting kaligayan. And God bless you everyone and keep safe. Okay?